Cordillera Senior Elementary School. Pero nga nakamalaw. Ano? Uplifting over ako. Yan na. Lakaw-lakaw lang sa Harubay. Maraming hapon po. Lakaw-lakaw lang po. Harubay Health Center. Saan pa ba masinap ko? Pwede ba nga rin sa Pwede po.
kagaya ng case, ano mo? May ibang tao na magsabi ko saan sa dawin mo lang, pero ka na nagdyan, no? Exercise? Pabisot na ka ba mga kailangan sa Nag-run? Sige. kailangan ko ba? Kailangan ko ba?